Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Ipinaalaala ng Land Transportation Office na mahigpit na ipinagbabawal sa mga law enforcer at deputized agents ang pagkumpiska o pagbaklas ng plaka sa mga nahuhuling sasakyan. Ayon kay LTO Chief JR Tugade, sa gitna na rin ito ng mga reklamo ng publiko hinggil sa sinasabing pagbabaklas ng plaka. Paglilinaw ni Tugade base sa permisyon ng Joint Administrative Order No. 2014-01 nakasaad na ang lisensya sa pagmamaneho, student permit o sasakyan ay maaari lamang isailalim sa alarma kung hindi agad maipapataw o mababayaran ang kaukulang multa sa hinuhuling o hinuling driver. Tiniyak din ng opisyal sa publiko na ang Central Command Center ng ahensya ay maagap na makapaghahati ng impormasyon sa mga tauhan nito sa lansangan. Samantala, iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mahalaga ang pagtutulungan ng national government at mga lokal na pamahalaan upang maipatupad ang mga programa at proyekto sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa ika-4 General Assembly ng League of Provinces of the Philippines sa Clark, Pampanga, sinabi ng Pangulo na dapat synchronized ang mga programa ng national at local government. Halimbawa niya rito ang Farm to Market Road, dagdag pa ng Pangulo kasama sa kanyang advokasya ang palakasin ng kooperasyon ng national government at iba't ibang LGUs. Samantala, alamin natin ang mga balita mula sa PTV Davao. Magandang hapon, Julius Pacor. Daghang salamat, Naomi. Gipailaw na sa state of calamity karon ang Island Garden City of Samalcon Igacos sa Davao del Norte. Pinaagi sa Resolution number 734 Series of 2023 sa 9th City Council sa Sangguniang Panlungsod sa Igacos nitong May 16, 2023. Kinitungod sa sagunson nga nasinati nga power outage nga niresulta sa power crisis sa mga isla. Kuhaon ang pondo sa State of Calamity sa Quick Response Fund, sa Local Risk Reduction and Management Office Fund, sa Local Government Unit. Samtang unod usab sa Resolution 734 nga ipatawag sa konseho ang Northern Davao Electric Cooperative Incorporated kon Nordeco aron iexplikar ang nagakahitabong power crisis. Padayon usab ang panawagan sa konseho nga i-revoke sa nasyonal nga paggamhanan ang prangkisa sa Nordeco ug tugutan nga mosulod ang pribadong power distributor sa ilang syudad. Niatong labay nga tuig wala naaprubahan ang House Bill 10554 o ang lakang sa pag-expand sa area sa Davao Light and Power Company kung DLPC sa Abitis Power Subsidiary sa pipila ka lugar diha sa Davao del Norte. Samtang gipailawom sa total lockdown sugod karong adlaw ang Matiyaw National High School sa Mati City, Davao Oriental. Human kini nga nakasinati og flu-like symptoms ang 16 ka mga estudyante sa usa ka classroom. Dang gipailam sa rapid antigen test alang sa COVID-19, ang mga estudyante nasayran nga duha ang nagpositibo sa coronavirus. Busa daling nagpahigay og disinfection ang MATI Incident Management Team aron mapugnan ang pagkatag sa virus. Giabisuhan ang mga estudyante ug mga teaching staff sa mga eskwelahan nga mopailam sa home quarantine. Sa kasamtangan, hulaton na lamang ang anunsyo sa DepEd MATI ug MATI IMT kalabot sa pagbalik og klase sa maong eskwelahan. Ug mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacor. Balik kanimo, Naomi. Maraming salamat, Julius Pacor. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTV PH. Ako po si Naomi Tibursho. Magandang hapon.